kapag paid kayo, pwede nyo ma-check yung kulay ng dollar sign kung monetize pa ba yung mga content niyo. Yung mga kulay ng dollar sign, meron pong ibig sabihin yan. So, kapag rin ang dollar sign, so yan. Kikita po kayo kapag rin ang dollar sign. Kapag red, ibig sabihin, hindi po kayo kikita sa mga content niyo. Kaya yung iba, wala silang ads kasi may policy issue. At kung may earnings kayo dyan, kagaya sa isa kong content, may earnings siya pero hindi na siya lumalaki yung earnings kasi nga nagkaroon ng palisisyo. So kapag paids kayo, pwede niyo i-check yung kulay ng dollar sign sa may Mita Business Week. Kapag profile naman, hindi niyo siya ma-check. Kaya ang pagbabasihan niyo na lang kapag may views, walang kinikita, baka naman unable to monetize yung content niyo. Pwede rin na hindi nilalagyan ni Meta ng ads yung content niyo kasi nga may violation. At pwede rin na very short yung content niyo kaya walang ads na nilalagay kaya walang kita. So, kung wala namang violation yung mga content niyo nyo, wag lang kayong mag-alala. Check nyo lang palagi dito sa my page recommendation kung monetize pa ba kayo at wala kayong violation. At i-check nyo rin yung mga content din nyo kung wala ba yung violation. So, ang tayo nyo pala tandaan kapag eh, may views at kapag may ads, may kita. Kapag may views, kapag walang ads, so, posibleng walang kita. Kapag maraming views at walang kita, so, sigurado yan. Unable to monetize. Kapag page kayo, i-check nyo sa may meta business suite kung ano yung kulay ng dollar sign. Kapag green, kikita kayo. Kapag yellow, limited yung earnings. Pero kikita pa rin kayo. Kapag pula, wala po kayong kita sa video na yan. Kasi may restriction yung video na yan. Meta lang at si advertiser yung magde decide kung lalagyan niya ng ads yung mga content natin. Kaya mag-post lang kayo ng mga content, walang malation, para magkakaroon talaga yung ads, para kung may views, may ads, simpre may kita kayo. Naintindihan? Quack.